Ayan guys, mangunguha ako ng oregano para po sa bata. Gamot po niya para sa ubo. Ito po ang mabisang gamot para sa ubo ng bata. Kaya po, mangunguha tayo. Tapos mamaya, kakatasin. At pagkatapos ay ihahalo sa gatas. Then, ipapainom. Yun. Mamaya, makikita nyo kung paano ko po gagawin. Yan guys, yan na po yung kinuha ko dun sa taas. Huhugasan na po natin. Pagkatapos huhugasan, pipigain natin po yan. Pagkatapos, pag nakuha yung katas, ihahalo sa gatas. Okay po. So, dito po natin pipigain. Yan, kukuha lang po tayo ng mga 5 na dahon. Yan. Saka natin pipigain po. Ayan guys. Napiga ko na siya at ito na po yung kanyang gatas. So, malinis naman po yung kamay ko. Nagugas naman po ako. Nagugas naman po ako. Kaya okay lang po. Ayan, napiga ko na siya. So, ita-transfer na po natin para lalagyan natin ng gatas. So, ito na guys, yung ang pinigaan kanina ng oregano. So, susukatin na natin. Meron akong scoop. Kaya lang may butas po ito. Kailangan natin takpan bago sukatin. Okay. So, 1. 1 and 1/3. Ayun. So, yung tubig niyan ay yung gatas. So, ang ilalagay po natin dito sa piniga nating oregano ay 3/4. Ayan. Kasi 1:2. Yun po. Ayan guys, ito na po yung gatas. 3/4 po siya. Ayan po. Ihahalo na po natin sa pinagpigaan na oregano. Ayan. Kasi kapag puro kasi na oregano ilalagay mo, baka hindi inumin ng bata eh. So, ito mas maganda. May halong gatas para po maano niya. Hindi niya malasahan na oregano. Ayan po. So, ipapainom na po natin.
And guys, nilipat ko sa dedehan ng baby. Ayan, para hindi niya mapansin. So, ipapadede na po natin. Hello, baby! Hello! Ito na, dede na ikaw, ha? Yun! Tingnan mo yung tsura niya. Ulit pa ulit. Sarap-sarap yun eh. Oh. So, ipapaubos natin tong dede niya. Guys, hello baby. Hello. Look. Look, look. Ay. Say papa, papa. Say papa, papa. Tawag mo si papa, dali. Papa, tawag mo papa. Dali. Let's go, let's go. Papa. Go, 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 go. Papa. Let's go, papa. Hello. Hey, go. Hello, papa. Papa, tawag mo papa. Papa. Dali, tawag mo papa. Papa. Let's go, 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 go. Go. Papa. Ayun. Ayun. Again, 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 again. Papa. Let's... Bye-bye. Look, bye-bye. Yan. See you on the next vlog. Bye-bye. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ayaw na. Say bye-bye. Yan. Yan.